Ito. Ayan. Ito siya. Nakita mo itong part na gumagalaw? May part dyan. Ayan. Yung tinuturo ng arrow. Ay, opo, Yung part na opo. gumagalaw. Yun yung heart niya. Ay, may heartbeat na. Wait lang. Tapos lang. Kasi, sila kasi pagka 7 weeks, 4 days. Nakita ko na heartbeat. Opo. Hindi kasi pwedeng wala kang warfarin. Ikaw ang magkaka-problem. Pag nagka-problem ka, may problem din sa baby. So, dapat talaga tuloy-tuloy yung gamutan mo ng warfarin. Pero dahil ang dose mo naman ay 2.5, considered acceptable siya. Basta huwag ka lalagpas po na ng 5. Opo. Tapos nung kinausap ko naman yung cardio mo, monthly ka lang. Tapos, monthly yung laboratory sa tapos maintain na lang daw siya. At 2.5 milligrams.